di man lumakas. Pwede na. Oh, santol. Santol balaw. Agko di balaw? Oo. Di ka pwede ka. Agko? Patis ko balaw. Tao na, di ka pwede? Dahil bakal kinta na ako. Makalutungan doon na. Kay Mrs. Oo. Bukas mo na lang. Siram ka di. Eh, magkay problema pa lang kung kay misis mo, ikaw ang bawal sa'yo. Pati siya. Tapa. Yung sarap sana ng ano. Tao mo kay misis mo. Sarap ng santol na luto nila pang tindaw. Lima dapat isa ko bukas. Paborito to ng asawa sa bawal. Hindi mo na magkaon. Bawal yung ano, may bagoong daw to. Ara, tutay su. Sana, may cup nga. Yan ang gamit naman. May bagoong. Yan ang gamit. Bawal sa asawa ko, bibili sana ako. May pangasungkit ka dyan? Kasi yung sugat sa tainga niya. Sasakit na naman yun. Kumusta na kumuha ko? Pamanila yung kapit siya dos. Ah, sa Manila. May pamanila. Kapit siya dos. Saan pa? Check up ng gad. Ibanan mo. Di. Huwag kasama, iba mga kabilyo. Oo. Tumawa, di ko Hello, tumutay. Baboy. Baboy. Sarap. Sabaw. Tatay, malapit ulit tatay. Ate, yung pala ito sa sana yan. Guys, tatay. Moy. Ugas. Try mo, sa baka mag-corrupt. 550. Bili ko dun sa Naga. 550? Tapos yung 258 doon, ano? 1-2. Kaso, itry. Para to saan? Computer? mga adapter yun. Itry mo muna, video-video mo kung ano, no. Pwede mo isalpat sa puwit. Naulanan si ano? Temperature. Kung may lagnat ba? Microchip ba? Gawing microchip. Oh. Ayan yung binili natin dun sa Naga. Para may gamitin si Utol. Kasi yung memory card ko nasa kanya. Kailangan ko rin yun. Pwede yan. Di mo ano sa balatan eh. Lusot na, mangga. Ah? Mangga. Kuya Amy, nakita ko kahapon eh. Yan dumaan sa mangga. Delikado siya. Grabe, pagkagaba pa lang yung kalsada sa bawat papuntang kota. May kalsada talagang iyon ang mismong gumuho. Tapos ang malupit yung, di ba yung mayroon doon Mama Mary? Pinagitnaan ng malalaking puno. Di tinamaan. Wala man lang siyang kahit kunting putik. Oo, kahit putik na kunti. Wala. Ang linis. Minute na. Hindi mo lang tinamaan ng ano. Malalaking puno. Yung guho nandoon. Pero yung Mama Mary wala. Kahit yung bubong niya, wala talagang malinis. Wala man lang bahid ng ano. Wala nung dyan pag naglan. Dali mo sa ano mo pang Dadala niya ang mga gamit. May tinatry natin itong ano. Yung mga kaya binili dito. Tayo sa pa. Ano talaga malupit dito? Itong lutoan na ginawa ni Kuya Gatcho. Dito talagang malupit. Itong nagdala. May tambutso pa. Tambutso. Yung lutoan na may tambutso. tambot sibot show. Lang tigil na pagsuporta. Kaparehas namin. Walang tigil din. Walang tigil din sa pagluluto. Kakain. Amoy.
Nakatikim lang kayo kay Kuya Jojo ng ano, No. nung kay kung ano nila ng mga angels. Yung banding. Bago magbagyo. Hindi masasabi mo tayo kay Kuya Jojo tayo. Masasabi mo kay Kuya Jojo. Maraming salamat, Kuya Jojo. Okay. Sa pagsuporta sa mga kaparehas namin na nangangailangan. May nasalita ni Tatay. Ayan, papatagay ng ano, gamot. May sinat yung anak ni Kuya Gatcho. Masusundaw na. Lies na matarom. Ayam sa kanya. Let's see, Dol. May blessing. Kasalukuyan nagluluto. Lumuksa na ano siton, gabi tsaka gatag muna. Batukar ni sinangkot sa kuman ito. Lumumukso. Nagsanib persa yung dalawang ano, magluluto. Ang ship. Oo. Malupit yan. Kaya ko na sa sili. Basili. Hindi na rin. Kasi pag hindi lumumok ang laman, ang sabaw malumok. Pero dito pa rin dito sa Lagahagulay. Dakol sa balaw karing binatang mo? Dakol balaw? Sabaw sa naman? Apatis? Oo, buko man na superior na. Testingan taraw ito. Naman. So ano? Patis Ah. na naman. Nabayad ni tatay. Oo. Pinalin ko, sabaw ko. Para yan. Pares nung binigay mo sa akin. Binanata ko pa ng dalawang kata yan, dalawang yug. Ano niluto mo ulit? Dinagdagan mo tayo. Oo, dalawang yug. Paninulam ko kagabi. Di kaya ako nag-ano ng, ayaw ko talaga ng kulang. Yung kalabaw. Amo? Muna tayo. Panasin. Paninulam ko kagabi. Yung binigay sa akin ni tatay na balat ng kalabaw. Mas maurag pa ito. Oh? Mas lumapit pa. Mga kuya. Ay, oo. Ay, may ano na to. Ang kata na dito pa ito. May ano na, may balaw na. No? Kailangan ginitang ko sa katikot na balaw. Oo. Tapang labaya. Yeah, tirahin na yun kahit bawal. May gamot naman eh. May gamot naman. Bumili ko ng gamot eh. Kung pagpatsikap ko man sa, kay doktora sa Labua, tingin ko ano, Baga. sabi ko, doktora, anong bawal? Bawal na alak? Sabi niya, bawal sa alak? Ko, ikaw magbakal, Oo. libre. Inom, Pag libre, okay. Nagpa-check up si tatay. Bawal daw yung alak. Pag siya yung bumili, bawal. Pero pag libre, pwede. Malupit. Try mo raw. Ayan, unang higop. Body. Amoy! Puray, sabaw pa sana. Higop pa lang. Makikita mo na agad Baligawan yung mo na sa panugangan mo. Hanap ka sa panibagong panugangan. higop pa lang talagang lupit. Yan si Mary. Ang ginagawa mo, Mary? Naghugas. Yan si Mary. Sir teacher. Kayo si Mary kay ano, si Jenny. Nabisi na sila. Gahin ng ano, tanghalian. Sarap. Nagiging natin ang sarap. Importante. Pura nago ka. Pura nago ka. Ano? Tay, pwede na akong magsandok. Amo, amo na mo. Tangan sa gatikot na chin. Para Yan yun, nagsuda pa man ako kadikanin nyo. Puro yung mga paborito ko eh. Puro mga paborito ko. sinabi kayo sa bago. Budi na mismo. Hindi na kami ka, nagtampo na kami. Ay, sasandok na si mama ni Mary. Kanin. Pista po dito sa kanila ngayon. Ah, Pista po ngayon. Pista ng patay. Happy Fiesta. Despiras. Dispiras ng pista ng patay. Oo. Kaya kung galing ako Manila, naka full bag ako. Full gear.
Ako galing pa akong Maynila. Tapos nagsuong ka ako ng baha. Nandito yung tubig. Basa pa yung pantalon ko. Sige na, ano na lang yan. 600. 550. Nagasalina ko. Yung 128 dapat pala yung binili ko. Ay 528. 528. 1 plus lang. Amo na! Kaya nga na di. 550. 258. Ayun, 128. Adik siya. Siguro ko ano. 128 man. Kumula ko mag-stock. Pero mas mare ka, daro ang memory card. Muna, pwede na. Muna. Sabay-sabay na. Pwede na yung sandukin. Muna. Sabay-sabay mas matindi. Sabaw ka. Sabaw ko pamano mo. Ay, amo. Amo. Amo man pati. Tutor ni. Bago yan? Alin? Tutor? Doon yan kay kay Kasinggil. Kaya mo yan? Oo. Kapatid namin. Pero ba na yun napakal? Hindi po, ano pa lang yan. Oh! Parini na, parini! Mga antila! Parini na! Ayan, kakain na. Sandok ng ulam si ate. Kainan na tayo. Alam mo, sabay sili. Sabay sili. Manganta na. Manganta, ready si. Marungog muna naman. Muling maririnig na naman nila ate yung ingay. Ingay ng timpahuay. Bye. Yung mga nakaraang araw sila lang. Hindi kompleto. Busy, naglinig. Naglaba. God. Amoy. Malupit. Amoy. Tingnan mo kung may halog-lok mo. Ano sabi? Tingnan mo kung ano. Titingnan daw ni Mr. Deer. Makapagdilid. Tingnan mo. Kainan na. Sabay na oh. Pa isa-isa? Magsabay-sabay. Amoy. Wala, kaon! Yung mas maganda ka na yung maploringan mo kaysa maputikan ka sa pag-ano. Kung di man lumakas, sabay di man. Di man siya kapapalin. Gusto sa sabaw oh. Sigurado yan sa mismo. Mabugas, ano sa bugas? Ayaw. Sige na, para silong ka. Bata mo santo, parang wala ito naman kanimo. Guys, sabi ito, bakulod. Aba, Ito pala. ito. Kaya pa hindi ko, no? Kaya pa kuno. Ito nga kay restaurant na, tulo-tulo pa ko. Sabi nga. Itong kurang na usad, sadi ah. Pagbago yun. Bibi pa nalaguro na. Bagay may turok pa man pa. Oo, sadi na. Sadi si, adi. Si tatay. Ginudkod! Meron sa'yo na to.
Adaptor? Gato kayo. Sige, oh, sabaw. Pwede mo saglit yung Mr. Sir. Halo block. Kaya daw na yun ulit. Kung kaya deliver, magagawa pa tayo. Oo. Tay. Halo pa tayo dalawang siminto eh. Kataan magluha. Kasi mo nagluluto, halos din na yun baka ano, basta nararayan siya na nagkakaon. Kuntit ko na kaan. Ay, tay, lulong. Luwag ko pala. Ha? Dagat Ayun, pa rin. ako, kumain pa. Sarita ko. Salita. Pang ano. Sarita, tay. Ito. Hindi. Ano, alinan mo na si Don, baka maano pa. Nako. Dami ang kakain para mawala yung lagnat. Init ang baboy, hindi na may tukalit. Kaya mo yun. Kaya na ano, Mary. Enjoy ka sa mga guys. Hi guys. Dito mo lang hi guys eh. Ano kasing dito mo? Abo. Pasang sabaw. Ito na. Ay, mag-call na Initan mo na sa sabaw. Oh, Mary, sabi mo, hello guys. Hello. Kain po. Hi po guys. Kaya po tayo guys. Ganun. Ano nahulog? Para ganahan ng viewers. Putan lang kami. Ayun po, punta kami ng hardware ni Kagatcho. Titingnan namin yung hollow blocks. Kung anong oras di-deliver. Marami tayo Miss Hardware. Oo. Tapos sa pag-post tayo na lang din yung gumawa para oo. Para di ka na magano sa labor. Ako patubo na lang. Oo. Building, mabilis din eh. Building. Oo. Yan po, dito na kami kay kay Miss Hardware. Bukas. Yo! Good morning! Nag-chat sa'yo si Kuan Oli? Yan po, dito na po kami. Kagatcho, kausap ni Kagatcho sa Mr. Hardware. Namin kanina, dalawang siminto lang nakahalo namin. Sige.
Ubus nga, zero yun. Oo. Sabihin ko. Ayan po, pauwi na kami. Hindi naman siguro, kahit hindi nalagyan ng bakal. Saan? Pwede. Kasi dun lang naman. Hindi ka maglalagay ng ano? CR? Walang plano CR? Sa lote? Bagay. At ayun po, pauwi na po kami. Yun. Galing kami ni Kagatcho dun sa kay Miss Hardware. At papunta po kami ngayon dun sa sementeryo, dun sa puntod ng asawa ni Kagatcho. Bali tutulungan namin si Kagatcho mag-flooring doon. Kasi na di lumakas yung ulan para tuloy-tuloy yung gawa namin ng pag-flooring. Ayan po. At hanggang dito na lang yung vlog na to, at maraming salamat po sa mga sponsors, sa mga viewers na patuloy na nanonood sa amin, at sa mga sponsors na ng Kuya Noli Vlog, yan, sa mga Pabahay Project. Muli po, at ingat po kayo palagi, at tingnan nyo na lang po sa channel ni Kagatcho yung paggawa namin dun sa ano, dun sa puntod ng kanyang asawa. Ayan po, ingat tayo palagi, bye bye, I love you all. Ayan. Si tatay yung magbalahi doon naman sa sasakyan, nakasakay kay Vicky, Kuya Gatcho, saka yung anak niya, saka si Kuya Ernil na tricycle, si Mr. Teacher at saka si Pula nauna na. She puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The laughs so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be, we're gonna be two hearts running wild. The moonlight, the summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay on. Nandito na kami sa San Roque. Dadaan pa sila dito. Diretso na ako. Daanan nyo ako doon. Diretso na ako doon sa bahay. Daanan na lang nila ako. Dito na ako bahay. Bahay na una muna ako kasi magcha-charge pa ako ng battery.
Amoy. Oh. Charge muna tayo ng battery. At salamat sa bigay na gulay ni Mama ni Mary. Mia. Bigay ng Mama ni Mary. Santol tsaka laing. Balaw. Sabaw ng patis. Ayun, yung patis ng balaw. Sarap ng gulay. Maraming salamat sa kanila. Pagluto ng ulam namin. Sarap. Charge muna natin ng battery natin. Amoy! May mga nagwa-wifi. Nandiyan na sila kay Kuya Gatcho. At kuha ako ng yelo dito kasi may mga ginawa ako dito. Okay na to. Ipadaan ng bilog. Yelo. Alfonso. Alfonso. Yelo. Ito pa. Piliin natin to. Ginawa ko ito kagabi. Ay! Yung dalawang magpadi. Matutunaw ito, tunaw pa yan eh. Let's G. Dito sakay. Ay. Balik muna kami dun sa bahay kasi sarado pa yung hardware. Yun, bumalik kami dito sa bahay kasi sarado pa yung hardware na bibilan ni Kuya Gatcho ng mga materialis. Ay,